Hello, I'm Catherine Bernardo. Hello, I'm Alden Richards. Don't miss our film. Hello, Love Again. Again. Now showing in Brunei Theatres. Now showing in Singapore Theatres. Now showing in Malaysia Theatres. So favorite mo na rin? Yes, okay naman. Oo naman. Siya. Okay. Memorize ko na nga yun. So, theme song nyo na rin? Ni Kat. Theme song ng movie, MJ. Okay. Kinikilig yung dalawa. Oh, yes, TJ, KZ, ano yan? Hello Kat Den fans! Sobrang kikiligin kayo dito mga kasombrero sa pahiwatig ni na KZ Tandingan at TJ Monterde dito mga kasombrero. Maliban pa ha sa kinumpile ng Star Cinema mga kasombrero na cute moments, mga kakikiligan na moments mga kasombrero ng Kat Den during their mall tours and backstage ng mga ganap yung iba mga kasombrero. And pinakauna sa lahat ay Itong KZ Tandingan at TJ Monterde po ay nag-arrange pala sila no ng block screening din po bilang support sa Kat Den at sa movie. Ang pinaka-highlight ko dito mga kasombreros nung bumisita si Pops Alden sa mismong sinehan kung saan na sa mismong sine mga kasombreros kung saan na nandun nga sina Sir TJ at Ma'am KZ, nung nagpapasalamat na si Alden, tapos parang biglang kinilig si parang talagang napapiyok na parang biglang kinilig na pa-segue mga kasombrero si Ma'am KZ Tandingan. And sabi nga niya dito, sobrang kinilig ang fans din kasi parang ni Pops Alden ng best theme song ng Hello Love Again, yung kumapa yung kantang Palagi mga kasombreros. And then ito, mas kikiligin kayo dito sa interview pa. Kasama pa rin si KZ and then Sir TJ mga kasombreros with Sir MJ Felipe. Kasi yung pinakahuli, parang na-memorize na niya, parang ganun-ganun. So gusto na daw na talaga yung theme song ng Hilo, ng Napalagi mga kasombreros. And then theme song nyo na rin, sa aming ganun ni Sir MJ mga kasombreros kay Alden. Sabi ni Alden, tapos sabay niya sabi ni Sir MJ, theme song niya dalawa ni Catherine, sabi niya, nang Hello Love Again. Nang Hello Love Again. Talagang si Sir MJ, kumbaga hinahangaan ko rin doon sa pag-tease kina Ma'am Catherine at Sir Alden mga kasombrero. So, hindi nga na nakasama dito si Ma'am Catherine kasi baka may mga ganap din siya. So mamaya-maya ay isusunod ko na rin dito mga kasombrero sa next item natin. Yung ganap nila this weekend. And then ito, no, pinasample din si Pops Alden ng kantang Palagi na memorize na nga niya. Still with Ma'am KZ and Sir TJ Monterde mga kasombreros. So ang kulit lang kasi game na game pa rin mga kasombreros si Pops Alden kahit na sa una ay nahihiya. And ito na yung ganap ng Kat Den this weekend. Nasa Dubai po sila mga kasombreros sa Middle East. Narito po yung kanila mga schedules. Meet and greet nila sa November 30, that's tomorrow, sa Dubai Mall. Okay, ito yung oras nila mga kasombrero sa 10:45 a.m. sa Dubai Mall ito. And then 12 p.m. tapos 4:30 p.m. and then 5:30 p.m. Okay, tapos sa December 1, sa Dubai Marina Mall naman sila, 10:45 a.m. 12 p.m. or 12 noon, tapos 1 p.m. and then 2:30 p.m. So weekend yan mga kasombreros, kung taga Dubai po kayo or taga Middle East ay po pwede kayong pumunta dito sa Dubai Mall at saka sa Dubai Marina Mall. A heart's beat to the city streets, we began to feel the fire, we rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky just to running wild.
So now naiintindihan mo na why pinaglaban ni Catherine. Yes, bagay talaga siya eh. I mean, nagulat nga kami, there was this time when we were on set, parang ang daming nagtipitch ng mga different theme songs. Si La Joro, si La Direk Cathy, and then parang walang nagugustuhan si Direk during that time, and si Kat din as well. Pero for some reason, nung naka-uwi na kami, parang itong music na to yung nagustuhan ni Kat for the film because it depicts everything. Parang right. It tells the whole story, and at the same time, bagay na bagay din sa character ni Joy and Ethan. Right. So here we are right now. With the of course achievements and yung natatanggap na success ng pelikula. It's a team effort. Right. It's all thanks to the people behind it. Pero malaking bagay talaga yung team song naniniwala ako. Thank you. So so favorite mo na rin. Yes, okay naman. Oh, naman. Okay. Memorize ko na nga yun. So theme song niyo na rin. Kita. Theme song ng movie. Okay. Kinikilig yung dalawa. Oh, yes, TJ, KZ, ano yan. All right. Last na lang, sample Alden ng palagi. Isimulan daw ni TJ. Alden the Lady, simulan daw. Sige. Ito tayo, ngunit sa uli. Palagi, babalik pa rin sa yaka ko. Mahal sa uli, palagi. Pipiliin kong maging sa'yo, ulit-ulitin man, nais kong malaman mo, iyo, palagi. Yeah! Thank you for being so game! Thank you, Alden! Friends, may tayo. For this vlog screening and to all their supporters na nandito ngayon. Sinasabi ko nga ito pa ulit-ulit sa mga proyekto naman, especially in movies and mga napapanood natin sa television at sa pelikula. Napakalaking bagay at a huge part of a certain project is the theme song. So, malaki ang pagpapasalamat ko kay TJ and KZ for the song Palagi na talaga namang bagay na bagay sa pelikula at bagay na bagay sa storya ni Joy and Ethan. We're so grateful for this theme song. Actually, si Kath yung isa talaga sa mga naging tulay para maging theme song to ng Hello Love Again. So, grateful kami. We're very happy. And of course, with this film, sa mga first time po makakapanood, I hope you get what we mean when we say that Palagi is the best theme song for Hello Love Again. Maraming salamat po and enjoy the film. Kaya pa. Para po sa ating Word of God, mga kasombreros, ay nasa danger number 3 na po tayo sa mga panganib or mga harmful effects na dulot ng people pleasing. And yung point number 2 or danger number 2 natin ay people pleasing prevents my faith from growing. Ang danger number 1 ay people pleasing will cause me to miss God's will for my life. And ang ating danger number 3, mga kasombreros, ay people pleasing leads me to other sins. Ang kahit anumang masamang ugali, mga kasombreros, kahit na maliit man yan o malaki, meron talaga siyang kumaga pa bunga. Meron siyang nanganganak pa siya ng iba pang kasalanan. Let's say nagsinungaling ka, manganak pa yan ng isang kasalanan, yung inggit. Manganak pa yan ng ibang pang kasalanan. So same goes with people pleasing. Kapag meron tayong ugaling ganito, ay manganganak din siya, mga kasombreros. And sabi dito, scripture or the Holy Bible is filled with examples of people who did wrong because they gave in to peer pressure. Reuben agreed to sell Joseph. Kasi si Joseph, mga kasombreros, ay isa sa 12 sons of Jacob or Israel, mga kasombreros, na kinalaunan. So ito yung kumbaga pa younger brother nila na si Joseph, na tinatawag nilang Joseph the Dreamer, mga kasombreros. And na-pressure no si Reuben dahil sa mga kapatid niya. Na-pressure siya kung kaya
Dahil sa peer pressure na yon, dahil gusto niyang i-please lang yung kanyang mga kapatid, ay binenta nila si Joseph. And although sa later part ng story sa Genesis, mga customers, ay alam natin na will ng Panginoon na maibenta si Joseph para mapunta sa Egypt, para pag nagkaroon na ng 7 years of famine or tagutom, ay siya yung ginamit ng Panginoon para maisalba or mailigtas, mga kasembreros, ang kanyang mga kapatid at ang kanyang buong pamilya, lalong-lalo na po ang kanyang tatay na si Jacob. And sabi dito, Reuben agreed to sell Joseph, his younger brother, into slavery because the other brothers pressured him. Sabi pa dito si Aaron, okay, si yung kapatid ni Moses, o ni Moses, mga kasembreros, and ni Miriam, ay gumawa siya kasi na peer pressure din siya, no, sa time ng Exodus, mga kasembreros, si Aaron na panganay na kapatid ni Moises ay na-pressure siya. Kung kaya, dahil na-pressure siya sa mga tao, gusto niya i-please sa mga tao, ay gumawa siya ng golden idol to worship. So yung bull, mga kasembreros, or yung gintong baka or gintong guya, mga kasembreros, ay ginawa niya para sambahin ng mga tao, and kahindik-hindik, kalagim-lagim na kumapasaharapan ng Panginoon ng kanyang ginawa. So marami, no, kasi sabi pa dito si Samson broke his vow to God when his girlfriend pressured him. So nung na-pressure si Samson ni alam natin yung kwento ni Delilah, mga kasembreros, ay kinompromise niya yung pangako niya sa Panginoon dahil lang sa isang babae. Peter denied knowing Jesus when he feared what others might say. So dininay niya kasi si Peter, no, alam natin yung storya, when he denied Jesus Christ 3 times kasi na-pressure siya ng mga tao sa paligid nila. And of course, marami pa. And Pilate, even though he knew Jesus had done nothing worthy of punishment, allowed Jesus to be crucified because he feared the disapproval of the crowd. Marami mga sources. Nakita natin dito na kapag tayo po ay people pleaser, nanganganak pa siya ng iba pang kasalanan. So, sin, bears another sin, mamunga ng iba pang kasalanan. And iyon yung kumbaga pa yung isa sa mga dangers, no, pangatlong danger natin, mga kasumeros, na kapag tayo ay people pleaser, talagang manganganak tayo ng iba pang kasalanan, and come to think na tayo yung nagiging instrumento ng kasalanan. Sabi pa dito, if you're honest, you can recall times, okay, yung mga moments na ikaw rin ay nagkaroon ng kumbaga panakulong ka sa peer pressure ng mga kaibigan mo, ng mga classmates mo, ng mga tropa mo, ng mga ka-frat mo, mga kasombreros, the way these people did. Right now would be a great time to pause and confess your cowardice to God. So yung pagiging duwag natin. So ang pagiging duwag, actually, mga kasombreros, ay meron ding kaparusahan sa Panginoon. And isa sa mga examples pa dito ng cowardice or pagiging duwag, mga kasombreros, ay si King Saul, no, si Haring Saul, during the time of David, mga kasombreros. 1 Samuel 15:24, I've sinned, no, sabi ni King Saul or ni Haring Saul, mga kasombreros, I've sinned, I've trampled roughshod over God's word and your instructions. So sinasabi niya ito kay Prophet Samuel. I cared more about pleasing the people. I let them tell me what to do. So ito yung time kasi na inutusan ni Lord, ni God the Father, si King Saul, na patayin lahat ng tao sa gantong lugar. So ang instruction ng Panginoon through Prophet Samuel ay patayin lahat. Wala silang ititira, mga kasombreros. Pati mga baka, mga bata, mga kananayan, mga lahat, no, lahat, as in lahat-lahat. Sunugin at saka patayin lahat-lahat. So wala silang ititira. That's the clear instruction from the Lord through Prophet Samuel. Pero ang ginawa ni King Saul kasi, ay nagtira siya yung mga matatabang baka, yung mga matatabang hayop, yung mga ginto, yung mga pilak, mga kasombreros, ay tinabi niya. Okay, tinabi niya yung mga sores para offering sa Panginoon, sacrifice sa Panginoon. Pero hindi yun ang instruction ng Panginoon. Ang sabi niya, lahat-lahat. So yun, mga kasombreros, kasi nga sabi niya dito, na-pressure siya. Mas ginusto niyang tinlease ang ibang tao. Kasi yun ang parang sinabi ng mga tauhan niya,
na ay yung iba ititira natin kasi sacrifice natin sa Panginoon. But the instruction of the Lord was definitely and really clear, mga kasombreros, na ubusin lahat. So ito yung nagagawa. Dahil dito ni rejection ng Panginoon bilang hari ng Israel. And napakasalimuot dito, mga kasombreros, because after he even repented, no, nagsisi siya sa kanyang kasalanan ay hindi pa rin siya tinanggap ng Panginoon, as confirmed by Prophet Samuel, mga kasombreros. And ito yung sasabi natin na nanganganak at nanganganak talaga yung pagiging people pleasing natin. So, kasi ano siya, mape-pressure ka. Mape-pressure ka ng mga tao sa paligid mo, mape-pressure ka ng sasabihin nila sa iyo, kasi you're really worried, you're really concerned about what others think. Hindi ka mas concerned sa kung ano ang approval, ano ang sasabihin ng Diyos sa atin. So marami pa ito, mga kasumbreros. Pero in the meantime, yan lamang po, no? Pagpalain po tayo ng pag-ibig, pananampalataya at pag-asa at katapangan, mga kasumbreros, not to be pressured by the peers around us and the people around us in the mighty, holy, sweet, supreme, magnificent, victorious, triumphant name of the Lord Jesus Christ. Never once said amen and amen. See you in the next segment, mga kasumbreros, and paalam po. I love you all.